guys, so this is my bikini for today. So a lot of you is asking ng mga BOTD, bikini of the day. So actually ito is meron siyang skirt na natatanggal. So mukha siyang dress, beach dress na kulay black, and then ayun, meron siyang removable skirt, pero technically speaking, this is just one piece. So ito yung pinaka-itsura guys ng bikini. So if magka-body frame tayo, ayan, kung meron na kayong puson, kasi mapuson talaga ako, okay yung ganitong swimsuit. Tsaka gusto ko sa swimsuit na to, yung puwet is covered talaga, hindi yung half lang nung bun. Hindi kasi ako comfortable sa ganun, so mas prefer ko yung mga ganitong bathing suit. So that's pretty much it guys. So ayun lang guys, kita-kits mamaya. Hi guys, good morning. So this is the morning after, and it's Papa B's birthday. So today is ang plans namin is mag-swimming lang kami sa beach. Tapos at 10 o'clock meron kaming appointment na helmet diving. Tapos at 5 PM manonood kami ng sunset, pero nagpa-parasailing kami. So excited kami sa parasailing, sobra, kasi sobrang taas pala niya, tapos sa gitna pala siya ginagawa. So yun, kinakabahan kami na excited, pero kaya-kaya ni Papa B yan. Kaya mo talaga? Excited ako. So anyway guys, nag-aalmusal lang kami dito ulit sa Sea Salt Cafe ng Henan Prime. And after nito, punta na kami ng beach. And then dito na lang kami maghihintay siguro until 10 o'clock. Kasi susunduin kami ni Kuya Bruce. Siya yung binook namin for this activity. So, ilalagay ko rin yung details niya sa description box. So, check nyo siya if ever na pupunta kayo or may family kayong pupunta dito. Kasi syempre, help nyo na rin guys sa locals yun. Ilalagay ko sa description box lahat ng details. So, you can contact Kuya Bruce if you are interested na mag-book ng mga activities kung nandito kayo sa Boracay. So, ito yung Coco Mama, guys. Finally, nakita na rin namin siya. Ito yung menu niyo, kuya. Thank you! So, ito yung mga menu nila. Ayan. Parang ang sarap nung ano, double coconut mango. Tada! Sabi mo nga siyang masarap, guys. So, we are now here at Los Indios Bravos. It's time to eat. So, ito yung chicken tikka na merong, anong tawag dito? Pita bread. Ito naman yung nachos nila. Then, umorder si Billy ng craft beer and ako, mango juice. Yan. So, we are done having late lunch dito sa Los Indios Bravos. Babalik na kami ng hotel para mag-swimming, and then mamaya at 4:30 susunduin na kami ni Kuya Bruce para sa aming parasailing activity guys. So kita-kits tayo pag nandito tayo sa hotel. kaya naniniwala ako sa kakayahan. Uy! Tuloy mo na! Ah, ganyan. Oo, mababasa, mababasa. Ah, ganyan. Mababasa yung camera. Totoo na kita dito. Sige na, susunod ako. Susunod na ako. Lamig? Hindi, pwede. Makabaso. Kaya ako maaray. Init. Lubog ka para maano. Isang matinding lubog. Parang pag naliligo ka, di ba sabi, unang tabo lang daw yung ano. Unang buhos lang daw yung naliligo. Unang buhos lang yan, go. Wow! Ano? Ano ba? Sobrang lapit ng jumbo hotdog, kaya ko ba? Ano ba yun? Hindi kayo babato ko sa'yo ito. Halika na. Ano ba yun? Butterfly. Sige nga. Butterfly. Huwag bigyan nyo na birthday niya. Butterfly. Chicken, chicken. Sunod naman siya. Duck. Sige nga. Sige nga. Duck. Di mo naman makikita lumalang yung takya. Oo nga, no? May point ka dyan. So, kagabi is nag-buffet lang kami sa Henan Regency. In fairness sa kanila, super sulit ng buffet nila. $5.99 and ang daming food and masasarap yung food nila. And then, after that, we went to Hobbit Tavern or Tavern. Not sure kung tama ba yung pronunciation ko, but ayun, nag-chill lang kami doon. Order kami, naka-happy hour. Naka-buy one, take one yung drinks nila. So, Billy ordered mango daiquiri and I ordered mango margarita. So, ayun, natulog na kami and today, uulan, nakakalungkot. Hindi ko sure kung matutuloy yung island hopping natin. Tignan mo, uulan na naman. Yeah, ang chat na ako kay Kuya Bruce. Ano sabi? Hindi pa nagre-reply. Ayun. Ang hirap lang ngayon dito kasi na-tsempo na nagpunta kami umuulan. Nung first 2 days, ambon lang. As in, literal na ambon. Tsaka nung nag-propose siya, in fairness naman, talagang hindi umulan. Anyway, mag-ayos na kami sa loob, guys. And nandito kami ngayon sa Station 3. And ang lalakas ng wave! Grabe! Ayan. So, yung Station 3, pupuntahan namin kasi yung Sunnyside Cafe. Dito siya sa... Sunnyside? Oo. Sunnyside Cafe. So, dito kasi siya located sa Sans Hotel. Okay, wrong number guys. Sarado pala yung Sunnyside Cafe. Sayang, akala ko open na sila kasi may mga nakikita kong post. So, pumasok kami dun sa loob nung queue. And ito yung itsura niya sa loob. Ang ganda niya actually. Ayan. Ito, hotel to. Hi guys! So, nandito kami ngayon sa Nonis kasi isa rin po sa mga best eats dito sa Boracay. So, itatry namin yung mga food nila. So, sabi dito masarap yung kanilang brisket Tagalog. So, lunchtime naman. So, susubukan namin ni Papa B. Nakakayak naman kumain sa Nonis. Hindi ko lang anong meron, pero oras kami nibili na lulukain. Parang yung iba hindi naman. Pero kami, tignan nyo. Gabi nagtutubig yung ice ko. Hindi ko alam anong meron dito. Bakit? Gusto ko namin lumabas eh. Ayun, tumigil. Kaya na pa ako naiyak. Hi guys! So, Billy and I decided to eat outside kasi hindi namin kaya yung onions. Oo, wala, I think wala silang exhaust. Kaya lumalabas yung, ano, yung puso ko. Umiikot lang dun sa loob ng lugar. Kaya grabe talaga. Ayaw tumigil nung luha namin ni Billy kanina. Sana wag na umulan mamaya para matuloy yung parasailing namin ni Billy. Hindi na kami nagtanggal ng swimsuit. Yun na yun. As is na yun. Para isahang, ano na lang, suotan na lang in a day. Finally, the food is here. So, ito in-order namin, guys, which is yung tempeh kare-kare na vegan siya. Pero, first na namin itatry ito. Best seller daw nila to. And then, we also ordered chicken na adobo. Ayan, meron siyang egg, tapos meron siyang red rice, and ito yung kanilang vegan na bagoong, black beans, tsaka may cashew. Pinuntahan namin next yung Real Coffee na sobrang sikat dito, yung calamansi muffin tsaka yung kape nila. So, tikman natin. Sobrang ganda ng view dito from Real Coffee. Ayan sila guys. Ayan. Here na inside Real Coffee and Tea Cafe. So, ito yung menu nila guys. And masarap daw talaga yung coffee dito. So, tatanong pa namin kung ano yung best-selling drink nila dito para matry namin. Medyo malayo-layo yung nilakad namin. Napagod kami ng Papa B, kaya iced coffee ang in-order namin. Hindi namin kaya mag-hot coffee kasi ang init. Tapos, ang layo talaga. No? Galing kami Station 3, nilakad namin mula Station 3 hanggang dito. Sipag namin maglakad. Para matagtag yung kinain namin, brown bread rice kanina. So, andito na yung order namin. So, this is the calamansi muffin, yung ice na Real Coffee, and then kay Papa B is ito yung Boracay Buzz. Masarap. Masarap. Sharp. Okay. Ito yung excited ako matry kasi super sikat nito dito. Wala sugar to, no? Wala pang sugar. Matapak. Mas matapak pa. Manatili yung muffin. Naman na ba? Nangasim yung panga. Masarap siya, kakaiba yung lasa niya. Kakaiba in a good way naman. Para siyang ano, may pagka lemon square cheesecake in a sense na mas maraming calamansi. I mean, mas marami yung medyo asin niya. Pero masarap. Masarap na. Pag magbe-beach kayo guys, ito ang magiging best friend nyo. Kung hindi mo naman peg ang mag-fashion or yung kailangan terno yung outfit mo, it's best to get a dry bag. Dami mong malalagay. Tapos sure ka pa na hindi mababasa yung gamit mo sa kanya. Excited na kami mag-parasailing guys! Ito na! So, usually, kapag pupunta kayo ng yung pumusan yung mga activity area nila, meron dito sa street na to, katabi ng Astoria. Doon yung makikita yung parang group of or community sila ng mga nag-o-offer ng activities. Tapos maraming mag-aalok sa inyo ng mga kuya or mga ate ng mga activities. Ang inavail namin para sailing tsaka helmet diving lang. Tapos bukas, mag-island hopping na kami. So, hindi kami natuloy kanina kasi ang lakas ng ulan kanina guys. Nakakalungkot. Pero, ayun, na change of plans. Bukas kami mag-island hopping. Tapos, swimming. Kami ng swimming. sa hapon kasi last full day na namin bukas. So dito sa tabi ng Astoria guys, meron silang ganitong area. Dito kayo pwede mag-book ng mga activities. Pero ako I suggest mag-book kayo kila Kuya kasi feeling ko may commission sila. So since yun nga yung kabuhayan din dito, so malaking help din sa kanila kapag may mga nagpapabook sa kanila kasi may commission din sila. So ito yung pinaka-ticket nila. Ibibigay nyo to dun sa nag-arrange dun sa speedboat kapag sumakay na kayo. Guys, kung gusto nyo mag-book kay Kuya Bruce, ilalagay ko yung contact details niya sa description box. If ever magbo-Boracay kayo, pwede kayong kumuha ng package kay Kuya. So we are just waiting for the speedboat kasi dadalhin na kami doon sa gitna kasi doon kami magpaparasail. So eto na raw yung speedboat na sundo namin. We're getting ready for parasailing. Yung naunang sabi na yun na sila. Mas mataas na taas kaysa dito sa